California deh toy. Itu mula ka natin belakang sa niyabi. So dito. Please, buka kasi na po Diyos ko. Okay. Bunga na. Okay. Stahin mo lang din ang mga sili na aruloy ka walong sa katalok yung sila gana sili na aruloy ito naman ito karabasan so mo nalahamas na rin ang subok pagkulang niya nakatito ito kakamatis native paria ito kakamatis tarong springing dati rabanos niya dapunta tabungan na nakikintog pinta yun pinta sa mga na ya ado yan mais nagmulak pa iti mais kaya sa sweet corn ako na sweet corn at nasa 20 nga puon kalamansi kalamansi gatoy sayote namulmula dati laurel ni bay leaves dahil tangerine, mandarin, oranges. Background, Himalaya Desmond, Dakang Pilikot. Thank you for watching.